Pilipinas nagtayo ng Coastguard Station malapit sa Taiwan. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Nagtayo ang Pilipinas ng bagong istasyon ng Coast Guard sa hilagang mga isla malapit sa Taiwan upang palakasin ang pagbabantay sa estratehikong Luzon Strait, isang lugar kung saan tumaas ang presensya ng militar ng Tsina. Ang daanang ito ay mahalaga para sa mga barkong dumadaan sa pagitan ng Philippine Sea at South China Sea at mga system cables. Ang istasyon na matatagpuan sa bayan ng Itbayat sa Batanes Islands ay naglalayong palakasin ang pagmamanman at depensibong kakayahan bilang tugon sa mga aktibidad ng naval ng China. Ang hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na pagsisikap ng Pilipinas na siguraduhin ang mga hangganan ng pandagat nito at ipagtanggol ang soberanya sa mga pinag-aagawang lugar. Noong 2023, halos na doble ng Pilipinas ang mga base militar nito, kabilang ang tatlong malapit sa Taiwan na binatikos ng China dahil umano'y nagpapalala ng tensyon sa rehiyon. Ang estratehikong pakikipag-alyansa ng Pilipinas sa US ay nagsimula pa noong Mutual Defense Treaty ng 1951 na itinatag upang kontrahin ang paglaganap ng komunismo sa Asia. Sa paglipas ng panahon, ang alyansang ito ay nag-evolve kasabay ng mga pagbabago sa geopolitical na nagpapakita ng patuloy na pangamba sa seguridad at katatagan ng rehiyon, lalo na sa harap ng lumalaking impluwensya ng China. Ang pagsisikap ng Pilipinas na palakasin ang kakayahan nitong depensa ay nagaganap sa gitna ng agresibong tindig ng China laban sa Taiwan. Noong Biyernes, inulat ng Chinese state CCTV at nagsagawa ang China ng mock missile strikes at nagpadala ng mga bombers na may dalang live missiles bilang bahagi ng dalawang araw na military drills malapit sa Taiwan. Ang mga ehersisyong ito ay naglalayong parusahan ng bagong pangulo ng Taiwan na si Lai Ching-te na tinutuligsa ng Beijing bilang isang separatist. Sinabi ni Pangulong Lai ng kinabukasan ng Taiwan ay dapat pagpasyahan ng mga mamamayan nito. Ngunit patuloy din niyang sinusulong ang dialogo sa China. Nanawagan siya sa China na itigil ang politikal at militar na pananakop laban sa Taiwan at magbahagi ng pandigdigang responsibilidad sa pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa Taiwan Strait at sa mas malawak na rehiyon at tiyakin ng mundo ay malaya sa takot ng digmaan. Subalit tinanggihan ng Beijing ang mga alok na ito at lalong iginiit ang mga pag-angkin nito sa soberanya ng Taiwan. Binigyan din ng China ng Taiwan independence ay walang patutunguhan at ang anumang pagtatangka ng mga mamamayan ng Taiwan ay pagtanggol ang kalayaan nito ay tiyak na mabibigo. Bilang tugon sa mga drills, nagmobilisa ang mga pwersang militar ng Taiwan upang bantayan at kontrahin ang mga galaw ng militar ng China. Sa kabila ng mga pag-unlad sa Luzon Strait, nagtayo rin ang Pilipinas ng bagong istasyon ng Coast Guard sa Pag-asa Island, isang mahalagang tampok sa pinag-aagawang Spratly Island sa South China Sea. Pinapalakas nito ang kakayahan ng Pilipinas na subaybayan ang mga galaw ng mga barko at eroplano ng China sa rehiyon. Nitong taon, nakatuklas ang Philippine Coast Guard ng barkong pandigma ng China at maraming sasakyang milisya malapit sa T2 Island na nagpapakita ng patuloy na presensya ng pwersa ng China sa lugar at nagdudulot ng alitan sa rehiyon. Ang bagong tatlong palapag na istasyon ng Coast Guard sa Pag-asa Island ay may makabagong teknolohiya tulad ng radar, automatic identification systems, satellite communication at coastal cameras. Malaki ang naitulong ng teknolohiyang ito sa pagpapahusay ng surveillance at monitoring operations ng Pilipinas sa South China Sea. Sa kanyang pagbisita sa isla, binatikos ni National Security Advisor Eduardo Anyo ang asal ng mga Chinese Coast Guard, PLA Navy at mga milisyas ng China at tinawag ang kanilang mga aksyon na hindi maasahan at hindi sumusunod sa mga international na batas. Inilarawan niya ang mga taktika ng China bilang bullying at illegal. Ang Pag-asa Island ay matatagpuan mga 300 milya kanluran ng lalawigan ng Palawan sa Pilipinas. Itong pinakamalaki at pinaka-estratehikong outpost ng Pilipinas sa South China Sea na may humigit kumulang 200 residente. Ang South China Sea ay mahalagang maritime corridor kung saan higit $3 trillion na halaga ng mga kalakal ang dumadaan taon-taon. Bukod sa Pilipinas, may mga pag-aangkin din ng Brunei, China, Malaysia, Taiwan at Vietnam sa rehiyong ito na nagiging dahilan ng tensyon at pagmamatsyag. Ang pagtatayo ng bagong Coast Guard Station sa T2 Island ay nagpapakita ng determinasyon ng Pilipinas na ipagtanggol ang teritoryo ng bansa at palakasin ang kakayahan sa maritime security. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Chedoro,
magpapatuloy ang Pilipinas sa pagbuo ng mga alyansang pangsiguridad at pagsasagawa ng mga joint combat drills sa mga pinag-aagawang tubig upang ipagtanggol ang ating interes. Ito ay sa kabila ng matinding pagtutol ng China na tinawag na provokasyon ang mga aksyon ng Pilipinas. Sa isang talumpati sa mga leader ng militar sa anibersaryo ng pagkakatatag ng Philippine Navy, kinondena ni Chedoro ang mga aksyon ng China bilang provokasyon at hindi katanggap-tanggap. Dugaman hindi niya tahasang binanggit ang China, malinaw na tinutukoy niya ang mga agresibong hakbang ng Beijing sa South China Sea. Ang West Philippine Sea ay nasasakupan ng United Nations Charter na naglalayong pigilan ang mga banta ng paglusob ng China. Dahil sa tumitinding tensyon sa South China Sea, ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay nagpapalakas ng mga kasunduang pangsiguridad sa iba't ibang mga bansa sa Asia at Kanluran. Pinalawak din ng administrasyon ang akses ng militar ng US sa mga base militar ng Pilipinas sa ilalim ng kasunduang depensa noong 2014 na nagresulta sa pagdami ng mga base ng US sa South China Sea. Kamakailan ay nagsagawang militar ng Pilipinas ng taon ng live fire combat exercises kasama ang mga pwersa ng US malapit sa pinagtatalunang karagatan. Kinondena ng China ang mga aktibidad na ito bilang mga hakbang na naglalayong pigilan ng Beijing. Ngunit itinanggi ito ni Chedoro bilang maling impormasyon mula sa isang saradong sistemang pampolitika. Aniyay layunin ng China na makamit ang mga mithiin nito sa pamamagitan ng pagbabanta o pwersa. Binanggit din ng Pilipinas ay matagal ng kalyado ng Estados Unidos na nangako na ipagtanggol ang Pilipinas sakaling atakihin ang kanilang mga pwersa, eroplano o barko kabilang na sa South China Sea. Bukod dito, may mga umiiral na kasunduang depensa ang Pilipinas sa Estados Unidos at Australia na nagpapahintulot sa kanilang mga pwersa na magsagawa ng taunang pagsasanay sa kahandaan sa labanan at pagtugon sa sakuna. Patuloy ang negosasyon para sa katulad ng kasunduan sa Japan at France. Nitong taon, nagsagawa ng pinakamalaking taunang pagsasanay militar ang mga pwersa ng US at Pilipinas kabilang ang simulated island retake operations at warship sinking drills. Bilang tugon sa mga agresibong aksyon ng China, iniutos ni Pangulong Marcos Jr. ang muling pagtugon ng militar ng Pilipinas mula sa panloob na kontra-insurhensya patungo sa panlabas na depensa. Ito'y umaayon sa mga pagsisikap ng administrasyon ni Pangulong Biden ng Estados Unidos na palakasin ang mga alyansa sa rehiyong Indo-Pasipiko. Ang aktibong depensa ng Pilipinas sa maritime at mga international na pakikipagtulungan ay nagpapakita ng isang mas malawak na estratehiya para sa katatagan ng rehiyon sa gitna ng tumataas na tensyong geopolitical.